Kinontra ng ilang doktor sa bansa ang pahayag ng isang eksperto na walang masamang epekto ang iligal na droga sa pag-iisip ng isang tao. Pinabulaanan naman ng mga dating drug addict ang sinabi ng eksperto na hindi nagiging bayolente ang mga gumamit ng bawal na gamot. Umaaksyon, Simon Gualvez. Halos 2 dekadang nalulong sa ilegal na droga ang parloristang si Maria, hindi niya tunay na pangalan. Pag-amin ni Maria, mas naging mainitin ang ulo niya mula nang maadik. Sa tuwing na-high daw siya, natutokso siyang manakit. Pinapagalitan po ako ng pamilya ko. Parang gusto ko pagkain ko na po sila. Parang nailita ako, nailitabi ako, ganyan. Tapos parang gusto ko, lahat kakaway ko. Pero dahil sa takot sa war on drugs na Administrasyong Duterte, nagdesisyon si Maria na tumigil at magpasailalim sa linggo-linggong community rehabilitation program ng kanilang barangay. Ayaw ko na pinapagalitan ako. Gusto ko, kung ako nagtrabaho sa loob ng bahay, ako talaga. Ang 32 anyos naman na si Joey, pilit isinasama ng ina sa rehab program ng barangay. Naging bayolente raw kasi ng anak mula nang malulong sa bawal na gamot. Nagasigaw siya, nagapangguba sa dingding, napangsira sa mga dingding, nasira yung bahay namin. Gaihi sa baso, sa baso nga ginaimna namin. Ang mga pinggan ko ginakalat niya, ang lahat mga gamit ko. Ang mga nararanasan ni Maria at Joey, pangkaraniwan na raw para sa neurologist na si Dr. Rustico Jimenez. Kung ikukumpara kasi ang CT scan sa utak ng mga pasyente niyang hindi user sa mga madalas gumamit ng iligal na droga, kapansin-pansin ang diferensya. Wala nang space yung utak mo to act properly. Kasi we are born with a certain number of cells when we are born. So pag lumit ang utak mo, that causes you a lot of things. For example, yun nga, makakalimutan mo na kung saan mo nilagay yung susi mo, sa, anong pangalan ng tatay mo o nanay mo, anong pangalan ng anak mo. And then you see people as animals, hindi na tao. Sang-ayon nito sa paulit-ulit na sinasabi ni Pangulong Duterte na nakakaliit ng utak ang shabu. Pero para kay Dr. Carl Hart ng Columbia University, walang scientific data na magpapatunay nito. But to say that shabu causes violence, the evidence for that is just lacking. It's not there. And I know you can find people who are engaged in violence and they also use shabu. But the vast majority of people who use the drug are not engaging in violence. Bukod sa pagbabago ng kilos at pag-uugali, dagdag para maraming eksperto ang labis na paggamit ng iligal na droga ay maaari nito magtuloy sa mga sakit gaya ng Parkinson's disease, stroke at Alzheimer's disease o di kaya madalas nauuwi naman sa pagkabaliw o pagkasira ng isip. Bagay na kinontra rin ni Hart sa kanyang pag-aaral noong dekada 90, lumabas na nananatiling normal ang brain function ng ilang mga gumagamit ng droga na sumailalim sa kanyang eksperimento. What you find is that you have a tremendous amount of overlap. They look like each other. And any difference is within the normal range of human variability. Pero para kay Dr. Jimenez, mas pinatibay lamang nitong nauna ng rekomendasyon sa mga pag-aaral na dapat ipagbawal ang iligal na droga kabilang ng marijuana dahil kailangan pang kontrolin ang mga taong malululong dito. The same din ang effect as taking shabu. Tsaka yun nga, if you legalize the of marijuana, open na yan sa market. You cannot control it anymore. The same effect. It will lessen the effectivity of our memory functions, our to recall. Minsan mabibingi ka pa. Umaaksyon, Mon Gualvez.
sa Malacanang na isang public service announcement na magpapakita ng epekto sa iligal na droga sa isang pamilya. Ayon kay Communications Secretary Martin Andanar, nakatakdang ipalabas ang naturang short film sa September 1st sa mga sinihan, ilang TV networks at maging sa internet. Tatagal ang nasabing video na mahigit 2 minuto na siya namang dinirect ng batikang direktor na si Brillante Mendoza na siya rin nagdirect sa unang State of the Nation address ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi rin ni Andanar na nagkaroon na ng pagkakataon ng Pangulo na mapanood ang napapanahong video at nagustuhan niya ito ng Pangulo. Ang PSA na lalabas under the Duterte administration. So ito ulit ay gawa ng ating direktor na si Brillante Mendoza. Napakaganda po ng kanyang ginawa. 2 minute and 30 seconder na istorya na nagpapakita pa ng kasamaan ng illegal na droga na idudulot ito sa ating mamayan. At itong 2 minute and 30 seconder ay ipapalabas po ito sa ating mga sinihan. Ngayon, nag-commit na po ang SM Cinemas, mahigit 300 sinihan sa buong bansa na ipapalabas nila itong obra ni Brillante Mendoza. At ang maganda po dito ay hindi tayo siningil ng SM. Libre po ang pagpapalabas nito. Ang pakiusap natin sa kanila ay mula ngayon September 1 hanggang December 30. Ganon din po ang ABS-CBN sa pamagitan po ni Gabi Lopez at ni Secretary Gina Lopez ay nagpayag na ng kanilang interes na ito ay i-ere sa ABS-CBN Channel 2 ng libre, wala pong singil. Now, meron pong 4 na tag-30 seconds na advertisement ang ginawa ni Director Brillante Mendoza at 2 2 minute and 30 seconder na advertisement laban sa illegal na droga. Ako po si Cathy San Gabriel. Subscribe na sa PTV YouTube channel. I-click lang po ang subscribe button. I am here solely for the purpose of the conference and the policy forum. I am not here on an official visit. I am here in response to an invitation to participate to an academic conference. I will be present for the full 2 days and listening with great attention. It's an important conference, an important benchmark, which I support wholeheartedly, and I invite all parties to the situation, including the governments, to participate fully and to take stock of what is going to be debated. But in April 2016, the General Assembly of the World's Government recognized explicitly that the war on drugs, be it community-based, national or global, the war on drugs does not work. And further, that many harms associated with drugs are not caused by drugs, but by the negative impact of badly thought-out drug policies. Naniniwala raw si Pangulong Rodrigo Duterte na nasa Pilipinas ang UN Special Rapporteur na si Agnes Callamard para imbestigahan ang issue sa extrajudicial killing sa bansa. Para pag-usapan ang isyung ito, magkakausap po natin sa linya ng telepono si Commission on Human Rights Chairperson Chito Gascon. Good morning po sa inyo, sir. Magandang umaga, Cheryl at lahat ng nanonood at nakikinig dito sa programa niyo. Sir, dumalo po sa anibersaryo ng CHR nga po si Callamard kahapon. Inaasahan niyo ba ang pagdating niya? May formal invitation po ba kayo sa kanya? Wala po. Actually, si Agnes Callamard ay andito dahil meron pong conference forum na ino-organize ang Flag Free Legal Assistance Group. Simula ngayong araw hanggang bukas para pag-usapan ng ang international experience on drug policy saka yung extrajudicial killings. So, wala po kaming rektang abiso. Alam po namin may conference ang FLAG
Pero kung sino yung mga inimbita ng flag na dadalo, hindi po kami nasabihan ng flag. Ganun pa man, ginagalang po namin yan at syempre yung naganap kahapon ay ang pagdalo ng lahat ng delegado ng conference na yon doon sa aming anibersaryo dahil nandito na po sila. So flag po ang nagbitbit sa event kahapon. That's right po. At wala pong direkta talaga or kahit napasabi lang, kahit hindi formal invitation, na umattend po si Callamard. Well, ang sabi po sa amin ng flag, may mga bisita sila. At ang sabi nila, at so inaasahan po namin, mga 30 bisita po yan. Nagkausap po ba kayo? Nagkaroon ho ba kayo ng pagkakataon na makausap po si Callamard kahapon? Opo, dahil siyempre, nung nalaman na po namin, nandyan siya, aminin ko po, medyo laking tuwa rin ko po. Dahil isa po kami sa nananawagan na dapat papasukin po si Agnes Callamard dito. Opo. At siyempre, sinunggaban ko na po yung pagkakataon, lumapit po ako sa kanya, kinamayan ko po siya at nagpakilala. Ano po ba ang inyong napag-usapan? Maaari nyo po bang idetalye sa amin? Nag-usap kami at nagsabi ko ako sa kanya, baka pwede kami magkaroon ng masinsinang pag-uusap. At sabi naman po niya, siguro habang nandito pa siya, ay pwede naman po kami mag-usap ng bagay-bagay tungkol sa mga kaganapan dito. Pero nilinaw po ng flag, nilinaw na rin po niya, na yung kanyang pagpunta rito ay di sakot ng patuloy niyang hinihingi na paanyaya mula sa gobyerno. Kasi bilang special rapporteur, kailangan po niya ng official invitation para magawa yung kanyang mandato mula sa gobyerno. Dahil wala pa siyang yung official invitation, ang kanyang pagbisita dito ay yung tinatawag na academic visit. Opo. Hindi po ito official visit. At pagka academic visit po, yung anuman na marinig niya, makalap na mga balita at iba pa, hindi pa niya pwede ito ipasok sa kanyang official report. So kailangan pa rin po yung tinatawag na official invitation para makonduct niya yung kanyang duty as a special rapporteur. At kaya patuloy siyang humihingi ng ganon. Kung maalala po natin, inibitahan po siya ng gobyerno pero biglang binawi yung imbitasyon. Opo. Kami, sabi po namin, nandito na po siya. Baka maganda rin po, kung hindi man ngayon, ay sa ibang pagkakataon, ay mag-issue pa rin ang gobyerno ng official invitation. At duda ko, next week po sa Universal Periodic Review, pagharap ng gobyerno sa Geneva, palagay ko isa yan sa panawagan na gagawin ng international community na payagan na po ng gobyerno ang opisyal na pagpasok ng special rapporteur sa extrajudicial killings, itong si Agnes Callamard, para makonduct niya ang kanyang mandato. Kayo na po ang nagsabi na humingi po kayo ng panahon niya para magkaroon po kayo ng pagkakataon na talagang makapag-usap. Ano ho ba yung mga gusto nyong pag-usapan? Well, siyempre, pag-usapan po namin yung mga kaganapan patungkol sa patuloy na war on drugs. Ipabahagi po namin sa kanya yung mga ilang impormasyon na nasa amin. Pero yung mga impormasyon po na ito ay sabihin natin makakatulong po sa kanya para mas may maunawaan at magkaroon ng konteksto. Pero ang kanya ipakay po dito primarily ay itong komperensya. Okay. Kasi po, sinabi na po ni President Duterte na hindi po siya naniniwala na pumunta lamang po dito dahil sa isang imbitasyon at may attendan nga po na katulad po na nasabi nyo, hindi pa pala kayo po ang nag-imbita kundi ang flag. Pero naniniwala siya na ay para imbestigahan po ang issue ng EJK sa bansa.
Dalawang araw lang po yata ang kanyang panahon dito, ngayong araw, at bukas ilipad na po. Sa karanasan ko po ng iba mga bisita ng Special Rapporteur na nakakaugnay rin po namin, madalas po mga 5, 7 hanggang 2 linggo normally ang visit, saka umiikot-ikot at coordinated po sa gobyerno. Pagka official visit, ito po ay academic visit lang. So parang pumapasok siya na parang expert at magbabahagi ng kanyang mga pananaw sa pabatay po sa kanyang karanasan sa ibang mga bansa. At yun po yung pakay ng conference on drug policy na inorganize ng FLAG kasama po ng iba pang mga NGOs. Ay marami po silang international guests nandito at nakilala ko kagabi. At ang pakay po ay mag-sharing of experiences mula sa iba-ibang mga bahagi ng mundo para mas maunawaan po ng mga participants sa conference na yon kung ano mga dapat na hakbang at sana makapag-develop ng mga proposals para sabihin na natin na mas makatao at mas nakaugnay sa karapatang pantao yung mga programs patungkol dito sa wild drugs. Ang isa po na tanahan dyan ay yung representative ng isang na may karanasan sa nangyaring wild drugs sa Thailand na tinigil na rin dahil po hindi naman naging matagumpay yung approach na maraming napatay. Speaking of war on drugs, nasa bansa na ang UN Special Rapporteur on Extrajudicial Killings. Sa talumpati kahapon ni Pangulong Duterte sa Davao, binanggit niya na nasa Pilipinas na si Agnes Callamard. Dumalo siya sa ika-30 anibersaryo ng Commission on Human Rights kagabi. Nagsalita rin si Callamard sa isang conference tungkol sa drug policy kaninang umaga sa University of the Philippines sa Diliman. Doon sinabi niyang nauwi lang sa karahasan at kawalan ng rule of law ang anyay badly thought out drug policies. Nilinaw naman ni Callamard na ang conference lang ang may pakay ng kanyang pagbisita sa bansa. And as this chapter, I will kill you. I will really kill you. Naniniwala si Philippine Ambassador to the United Nations, Teddy Locsin, na patay na o wala ng kahinatnan pa ang reklamong inihain laban kay Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Ito'y ayon po kay Locsin, ito'y dahil naman sa pag-abuso umano ni UN Special Rapporteur Agnes Callamard sa kanyang posisyon nang bumisita ito sa bansa para daluhan ang isang konferensya na may kinalaman sa drug policy. Gihit pa ni Locsin, ang ginawang hakbang ni Callamard ay magiging dahilan anya upang mabigyan pa ito ng karapatan na maimbestigahan ng drug situation o ang drug situation sa Pilipinas. Pinatungkulan ni Locsin ang wala man lamang paabiso sa pagbisita sa bansa ng UN Special Rapporteur. Matatanda pong sinampahan ng kasong Crimes Against Humanity ni Attorney Jude Sabio, si Pangulo sa ICC dahil umano sa talamak na extrajudicial killings sa bansa. Nag-tweet naman si Philippine Ambassador to the United Nations, Teddy Locsin Jr., na ang pag-abiso ni Callamard sa pamahalaan ng Pilipinas ay patunay na kinikilala niya ang otoridad ng pamahalaan sa kanyang pagbisita. Iginiit din ni Locsin na ang Geneva raw ang tamang lugar para pag-usapan ang kampanya kontra droga ng administrasyon at wala naman daw papel doon si Callamard. Pasaring pa ni Locsin, lalo lang daw pinagkaisa ni Callamard ang bansa sa pagsuporta kay Duterte at sa kampanya nito kontra droga. Nakatitiyak din daw si Locsin na patay na raw ang kasong isinampa sa International Criminal Court laban sa Pangulo. Si Senator Alan Peter Cayetano na nasa United Nations Human Rights Council sa Geneva, Switzerland ngayon para ipresenta umano ang katotohanan sa kampanya kontra droga, sinabing fake news ang mga kaso ng extrajudicial killing sa bansa na pinaniwalaan naman daw ng mga kaaway sa politika ng Pangulo. Pinatulan naman daw ito ng local media hanggang umabot sa foreign media. Dapat din daw igalang ang soberanya ng Pilipinas at huwag pakialaman ang mga nangyayari sa loob ng bansa. Mga grupo ng Pinoy mula sa iba't ibang bahagi ng mundo nagpakita ng kanilang pagsuporta sa mga ginagawang pagbabago sa bansa ni Pangulong Rodrigo Duterte. Mula sa Geneva, Switzerland, may report si Eunice Samonte.
Pinagbuklod ng pagmamahal sa bayan at ang nagkakaisang hangarin na makamit ang tunay na pagbabago. Sila ang Filipino community na narito ngayon sa Geneva, Switzerland para ipakita ang kanilang suporta kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ang dating di magkakakilala, ngayon iisang pamilya. Di bali na lumiban muna sa trabaho, gumastos mula sa sariling bulsa at dumayo pa ng napakalayo. Makiisa lamang at may pagtanggol ang Pangulo sa mga kritiko nito dito sa Geneva kung saan nakabase ang United Nations. Bukod sa mga kababayan natin dito sa Zurich, Basel at Geneva, bumiyahe pa ang mga supporters ng Pangulo mula UK, Germany, London, Madrid, Vienna, France at pati Canada. It took me about 10 hours traveling from Toronto to Geneva. And of course, my reason na pumunta dito, it is because to support ang Team Philippines, with Senator Cayetano, and also to support our president against the accusations alleged accusations against human rights. I traveled from Monaco to Nice to catch up the plane yesterday, and that it takes around 1 hour and 15 minutes. Gusto ko lang po din na talagang safety yung mga pamilya namin sa Pilipinas, lalo na kabataan. And kaya talaga na we are the DDS, talagang sulit supporter kami for Tatay Digong. Anila, kahit dito sa ibang bansa, ramdam na ramdam ang pagbabago sa Pilipinas, lalo pat sigurado sila na ligtas ang kanilang mga kamag-anak dahil sa kumpanya ng Pangulo laban sa iligal na droga. Yung pagmamahal ng bawat Pilipino sa Pangulo ay talagang hindi mo matatawaran. Talagang napakasarap maging Pilipino, no? Pag nakikita mo ng mga taong to na sumusuporta sa Pangulo, ay ang hanap lang naman ay ang pagbabago at ang pagunlad ng bansang Pilipinas. Kaya naman sa magaganap na pagtitipon ng mga supporters ng Pangulo bago ang Universal Periodic Review of Human Rights, panawagan nila huwag magbulag-bulagan sa maling impormasyon. No, it's not EJK, but it was salvaging before, and the street, layman's term, it is salvaging. But the difference is, it did exist in the 1990s, late 80s. It did exist, but none of the elected officials, the previous administration took a blind eye to it. The change is, it is only President Duterte who is prepared to face, head on. Nandito po sila kasama natin. At syempre po kasama natin po ang taga Madrid, Spain! Ayan, wag na po tayong lumayo. Nasaan po ang mga taga Geneva! Saan po ang mga taga-Geneva? Nasaan po ang mga taga-Zurich, Switzerland? Hindi sila magpapatawag. Sa taas tayo, ha? Nakikita tayo ba yung nandun po sila sa taas? At malapakan naman natin ang taga Netherlands! Si ha? Nakikita nyo, ay mga galing po sa iba't ibang parte ng Europa. Ayan sila. Ayan.
maraming tao. Nandito talaga, ano pa lang yan, ito ang kailangan, ito yung saksakan. Ito lang yan. Saan po ito? Saan po kayo galing? Geneva! Ito, Geneva! Sino yung taga Spain? Pinoy. Siyempre siya kasunta. Geneva! Sa taga Spain. Ito galing pa to ng Spain. Ayan siya. Meron pa nasa taas. Tingnan pa natin sa taas. May USB cable yan. May USB cable. USB cable. Ay, ito ha. Ayan. Aakit tayo. Ito nasa baba ito ha. Nasa baba. 10 minutes pa daw. 10 minutes pa daw. Kumakain po muna. Kumakain lang po muna ang mga tao. Pero ang dami-daming tao, as in, hindi namin expected. Tapos all over, ano po nga? Yung objective. Sige, mamaya na lang. Tapos ito po, ito ha, nasa taas na po tayo. Tingnan mo. Yes, picture. Ang ganda ni Sas. Ayan po. Ayan po. Ayan. Mag-hello po kayo. Galing po yan. Hi, Sas! Naka-live siya! Naka-live. Live! Duterte! Duterte! Hala! Hinahanap nila si Injil. Hi, Sas! Adik, si Sas? Ayan, nakita nyo, nandito yung iba. Ito po yung registration. Ayan. Hello! DDS! Ano to? DTS ano po kayo? DDS! Ayan. Ayan mga nag-organize ang DDS Geneva. Halimaw sa organize. Ayan, tingnan mo yan sila. Grabe. Grabe ang organizing. Paano pa kayo magkakasya sa baba, ma'am? Meron tatanggalin yung mga table kasi kakain pa. Ay, oo, tama. Ayan. Para magkasya. Oo. Nakakaloka, ang daming tao. Naniniwala si Philippine Ambassador to the United Nations, Teddy Locsin, na patay na o wala ng kahinatnan pa ang reklamong inihain laban kay Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Ito'y ayon po kay Locsin, ito'y dahil naman sa pag-abuso umano ni UN Special Rapporteur Agnes Callamard sa kanyang posisyon nang bumisita ito sa bansa para daluhan ang isang konferensya na may kinalaman sa drug policy. Git pa ni Locsin, ang ginawang hakbang ni Callamard ay magiging dahilan anyaw pang mabigyan pa ito ng karapatan na maimbestigahan ng drug situation o ang drug situation sa Pilipinas. Pinatungkulan ni Locsin ang wala man lamang paabiso sa pagbisita sa bansa ng UN Special Rapporteur. Matatandaan pong sinampahan ng kasong Crimes Against Humanity ni Attorney Jude Sabio, si Pangulo sa ICC dahil umano sa talamak na extrajudicial killings sa bansa. Irereklamo raw ng Malacanang sa United Nations ang Special Rapporteur na si Agnes Callamard sa pagbisita niya sa bansa ng walang pasabi sa gobyerno. Paglilinaw naman ni Callamard, hindi siya nagpunta sa Pilipinas para mag-imbestiga ukol sa problema sa illegal na droga o sa isyu ng extrajudicial killing sa bansa. Umaaksyon si Jenny Dongon.
Kahit 7 tao lang, buong loob binitbit ng grupong ito ang tarpaulin na sinusuportahan nila si Pangulong Duterte sa UP Diliman. Pinapalayas nila si UN Special Rapporteur Agnes Callamard na dumalo roon sa isang forum kaugnay ng drugs. Anila, mga anti-Duterte gaya ni Senator Antonio Trillanes ang nag-imbita kay Callamard. Wala raw alam si Callamard sa mga lulong sa droga dahil hindi naman daw siya doktor. Is she a medical doctor that she can prescribe medical solution to the drug epidemic? Nasa Pilipinas si Callamard para sa drug forum sa UP Diliman. Dati nang pinupuna ni Callamard ang anya human rights violation sa bansa sa gitna ng kampanya kontra iligal na droga. Gate pa ni Callamard, hindi epektibo ang drug war approach. In April 2016, the General Assembly of the World's Government recognized explicitly that the war on drugs, be it community-based, national or global, the war on drugs does not work. And further, that many harms associated with drugs are not caused by drugs, but by the negative impact of badly thought-out drug policies. Nagreresulta pangarawan niya ang hindi pinag-isipang drug policy sa paglalalang kriminalidad, extrajudicial killings at hindi pagsunod ng tao sa batas. Agad namang binatikos ng PNP at ni Presidential Legal Counsel Sal Panelo ang talumpati ni Callamard. Wala raw basihan ang mga datos at aligasyon ng UN Rapporteur. Dismayado naman ang palasyo sa pagbisita ni Callamard sa Pilipinas nang walang opisyal na pasabi. Malinaw daw na hindi profesional si Callamard sa kanyang trabaho. Ipinunto rin ng palasyo at ang Department of Foreign Affairs na tinanggihan ni Callamard ang imbitasyon ng gobyerno ng Pilipinas. Maganda raw sana pagkakataon na mag-usap sa Geneva, Switzerland kung saan pinadala sila Senator Alan Peter Cayetano para sa Universal Peer Review kaugnay ng human rights. Pero gate ni Callamard at ng organizer ng forum, dumaan sila sa proseso. I am here solely for the purpose of the conference and the policy forum. I am not here on an official visit. I am here in response to an invitation to participate to an academic conference. Wala raw sa itinerary niya ang mag-imbestiga sa kaso ng iligal na droga at EJK sa bansa. Maaari naman daw i-monitor ang kanyang ginagawa. They are entitled to monitor me, absolutely. They have, I am here at the invitation of the university and of the task force, and I will participate to the discussion in that role. Natanong din si Callamard tungkol sa kanyang seguridad. Are you not concerned about their safety? I'm sure you guys will take care of me, right? Umaaksyon, Jenny Dongon. Tinuligsa ng isang health expert ang palaging sinasabi ni Pangulong Duterte na lumiliit ang utak ng tao dahil sa droga. Paniwala naman ng isa pang eksperto, walang patutunguhan ang war on drugs ng administrasyon. Umaaksyon si Patricia Mangune. Mexico, Colombia at Thailand. Ilan lang ito sa mga bansa sa mundo na sumubok na sa war on drugs. Pero hindi nila ito napuksa, sa halip lalo pang naging malala ang problema. Bukod kay UN Special Rapporteur Agnes Callamard, naniniwala rin si Dr. John Collins ng London School of Economics na walang patutunguhan ang war on drugs ni Pangulong Duterte. They do a lot of work in Colombia as well, and what we've seen there is exactly the same story, that Colombia has spent massive resources over the last few decades trying to eradicate the coca trade with very minimal successes. Mas sophisticated na raw ang drug cartels na hindi basta matitinag. Mas epektibo pa raw ang gawing legal ang droga. Maganda rin daw halimbawa sa bansang Portugal na hindi na pinarurusahan ang adik at pusher. Dahil dito nababawasan ang lulong sa droga at halos nahinto na ang drug addiction. Si Dr. Carl Hart mula sa Columbia University sa New York, isa sa nangungunang eksperto sa pag-aaral ng droga sa utak ng tao, tila tinutuligsa ang ilang argumento ni Pangulong Duterte. Hindi raw totoong lumiliit ang utak ng taong nagda-drugs o kaya ay nagkaka-brain damage. Kung ibabase rin daw sa mga brain images na nakuha nila, nananatiling normal ang function ng utak. What you find is that you have a tremendous amount of overlap. They look like each other. And any difference is within the normal range of human variability. Wala raw scientific data na magsasabing nagiging masama o marahas ang lipunan dahil sa adiksyon. Dapat daw tingnan ito bilang isang public health issue at hindi krimen. But to say that Shabu causes violence, the evidence for that is just lacking. It's not there.
And I know you can find people who are engaged in violence and they also use shabu. But the vast majority of people who use the drug are not engaging in violence. Si Chito Gasco naman na chairman ng Commission on Human Rights, nakahanap na naman ng pagkakataon para makabanat din. Sana raw ay nakabatay sa human rights ang drug policy ng bansa para walang kaso ng extrajudicial killings. Collateral damage, as they say, because it is a war, should be acceptable. And many of them are children. Sa ngayon, nangangalap daw ng datos ang CHR kaugnay ng itinuturing nilang EJK na nasa 520 deaths. Para daw sakaling hingin sa kanila, ay maisumiti nila ito sa International Criminal Court na nagre-review ngayon ng reklamong crimes against humanity laban kay Pangulong Duterte. Umaaksyon, Patricia Mangune, News 5. Balita binatikos ni United Nations o UN Special Rapporteur Agnes Callamard ang tinaguri ang war on drugs ng Administrasyong Duterte. Pinuna naman ng ilang eksperto ang pagpatay sa mga sangkot sa iligal na droga. Ito ang balita ni Roderick Mendoza. Aliwas umano sa napagkasunduan ng mga lider ng iba't ibang bansa noong nakaraang taon ang war on drugs ng Administrasyong Duterte ayon kay UN Special Rapporteur Agnes Callamard. Badly thought out, ill-conceived drug policies foster a regime of impunity, infecting the whole justice sector and reaching into societies, invigorating the rule of violence rather than the rule of law, eroding public trust in public institutions, breeding fear and leading people to despair. These have been well documented throughout the world. Kinikilalaan niya ng mga lider ng mundo na hindi epektibo ang pagpatay sa mga drug addict at drug pusher bilang solusyon sa problema sa illegal na droga. Nagpapalala lamang anya ito sa mga kaso ng extrajudicial killings, mga krimen ng mga vigilante at ang di pagsunod sa batas. There are other ways, better ways, evidence-based, scientific ways of combating drug abuse and trafficking, ways that do not make matters worse. Maging ang ilang mga eksperto sa drug policy, pinuna rin ang kasalukuyang kampanya ng pamahalaan kontra droga. Hindi nila ito digmaan laban sa droga, kundi laban sa mga taong itinuturing na di kanais-nais. There's no such thing as a war on drugs. All you need to do is to look at who's being arrested, who's being killed, the poor people in your society. The Philippines is seen as a transshipment point. That has not been what has been necessarily or overtly targeted in the current war on drugs. Dumipensa naman si Callamard sa pahayag ng Malacanang na hindi siya nakipag-ugnayan sa pagpunta niya sa Pilipinas. They are entitled to monitor me, absolutely. They have, I am here at the invitation of the university and of the task force, and I will participate to the discussion in that role, and that's the only contribution and work that I will be doing over the next 2 days. Roderick Mendoza, UNTV News and Rescue, Quezon City. Naniniwala si Philippine Ambassador to the United Nations, Teddy Locsin, na patay na o wala ng kahinatnan pa ang reklamong inihain laban kay Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Ito'y ayon po kay Locsin, ito'y dahil naman sa pag-abuso umano ni UN Special Rapporteur Agnes Callamard sa kanyang posisyon nang bumisita ito sa bansa para daluhan ang isang konferensya na may kinalaman sa drug policy. Git pa ni Locsin, ang ginawang hakbang ni Callamard ay magiging dahilan anyaw pang mabigyan pa ito ng karapatan na maimbestigahan ng drug situation o ang drug situation sa Pilipinas. Pinatungkulan ni Locsin ang wala man lamang paabiso sa pagbisita sa bansa ng UN Special Rapporteur. Matatandaan pong sinampahan ng kasong Crimes Against Humanity ni Attorney Jude Sabio, si Pangulo sa ICC dahil umano sa talamak na extrajudicial killings sa bansa. Idinipensa ng isang paring Katoliko ang kampanya kontra droga ng Administrasyong Duterte. Ayon kay Reverend Father Luciano Ariel Felioni ng Novaliches Archdiocese, ang droga ay problema ng sambayanan kaya dapat magtulungan ng taong bayan at pamahalaan sa pagsugpo ng salot na ito. May report si Alan Francisco.
Tiwala ang isang paring Katoliko na ang problema sa illegal na droga sa bansa ay suliranin ng lahat, kaya naman dapat magkaisa ang publiko at gobyerno sa pagsugpo rito. Sinabi ito ni Reverend Father Luciano Ariel Feloni ng Diocese ng Novaliches, Quezon City sa naganap na forum sa UP Diliman hinggil sa droga na may titulong Drug Issues, Different Perspectives, kung saan ilan sa mga kasama niyang dumalo ay sina United Nations Special Rapporteur Dr. Agnes Callamard, dating Commission on Human Rights Chairperson Eta Rosales at iba pa. So in other words, it's not the police station or the hospital the one in charge of taking care of the drug problem, but the whole community, because it's a problem that affects the whole community. Therefore, it should be on a developmental way answered. The whole community has a problem, not those who are using drugs have a problem. We have a problem, and we are part of the problem, and therefore we are also part of the solution. We can work with the government. We can work with the Filipino government successfully. It's difficult but it's possible. Inahalimbawa ni Feloni ang kanilang sinimulang programa sa ilang lugar sa Metro Manila kung saan nagbibigay sila ng rehabilitation program para sa mga Pilipinong nalulung sa droga pero gustong magbagong buhay at nakapagpag-graduate na sila ng unang batch na mga na-rehabilitate noong Marso. Bukod sa rehab, tinitiyak din nila na may nakaantabay na ayuda gaya ng trabaho para sa mga sumailalim sa rehabilitasyon. Hindi rin dapat aniya isisi sa mga pulis ang lahat ng mga natatalang kaso ng pagpatay sa bansa. I think it helps when we equate all the killings and we charge them to the police. I think that greatly offends the police officers. And I don't think we have any evidence to charge all the killings to the police. I come from Latin America. I know how the syndicates operate. So it's very infantile to imagine that all the killings come only from the police side. And so the police get offended. That's the feedback that I get when we charge every killing to them. Samantala, inilatag naman sa forum ni Pateros Mayor Miguel Ponce III ang kanilang paraan kaugnay ng anti-illegal drug campaign. The drug problem in the country is really serious. And I believe that this is the right time that we all get together to solve this. All of us should take a part or should be a part of the solution. We also have our rehabilitation outside the rehabilitation center. We call this the community-based treatment that is being promoted by the DOH and the DILG. We also have the component on livelihood, the spiritual, the physical. Samantala, binigyang diin din na Feloni at Ponce ang kanilang pagtutol sa umano'y extrajudicial killings, bagay na tuyutuligsa rin ng pamahalaan, lalo't una nang iginiit ng gobyerno na kailanman ay hindi state-sponsored o walang basbas mula sa kanila ang mga naiulat na umano'y EJK. Para sa PTV News, Alan Francisco. Nananatiling mataas ang tiwala ng mas nakararaming Pilipino sa liderato ni Pangulong Rodrigo Duterte. Base sa latest survey ng Social Weather Station nitong March 25 hanggang March 28, 80% ng mga Pilipino ang lubos na nagtitiwala sa Pangulo. 11% naman ang undecided at 10% ang bagya lamang ang tiwala. Sumatotal, nagtatala ito ng plus 70% trust na sa klasifikasyon po ng SWS ay excellent. Ganito rin ang trust rating ni Pangulong Duterte noong Disyembre taong 2016. Nanatiling excellent ang trust rating ng Pangulo sa mga kalunsuran o urban areas. Ayon sa SWS, ang kasiyahan ng mga Pilipino sa performance ni Duterte bilang Pangulo ng bansa ay mas mataas pa sa hanay ng mga taong labis na nagtitiwala sa kanya. Tutol ang Department of Justice sa kahilingan ni Senadora Leila de Lima na payagan siyang dumalo sa pagdinig ng Senado sa death penalty bill. Ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre, hindi sila sang-ayon sa gusto ni de Lima dahil siya'y kasalukuyang nakakulong, kaya suspendido rin ang kanyang pribilehiyo nito na lumahok sa pagdinig tulad din sa naging sitwasyon ni Senador Juan Ponce Enrile, Jingo Estrada at Bong Revilla. Dapat umanong imbestigahan ang umano'y lobbying money na naka-impluwensya sa pagbasura sa kumpirmasyon ni Gina Lopez bilang Environment Secretary.
Ito ang hiling ng isang miyembro ng Commission on Appointments kay Senate President Aquilino Coco Pimentel na siya ring chairman ng makapangyarihang komisyon. Sinabi ni Occidental Mindoro Representative Josephine Ramirez Sato na ang kawalang aksyon sa naturang aligasyon ay pagtalikod sa kanilang sinumpaang tungkulin sa mamamayan at sa bansa. Nauna rito, hiniling din ni Senator Panfilo Lacson ng investigasyon kasunod ng insinuasyon ni Pangulong Duterte na kaya hindi nakumpirma si Lopez ay dahil aniya sa money talks. Planong magsampa ng Volunteers Against Crime and Corruption ng impeachment complaint laban kay Ombudsman Conchita Carpio Morales. Ayon sa VACC, kabilang sa mga ground ng impeachment complaint ay ang selective justice na pinairal umano ni Morales ng absueltohin ito si dating Pangulong Noynoy Aquino sa kasong may kinalaman sa DAP o Disbursement Acceleration Program. Iginit ng VACC na maliban kay dating Budget Secretary Butch Abad ay dapat ding managot ang dating Pangulong Aquino dahil ito mismo anila ang nag-aproba sa DAP. Sinabi ng VACC na anumang araw ay isasampa nila sa mababang kapulungan ang naturang reklamo laban kay Morales at kumpiyansa silang mayroong kongresistang mag-iendorso nito sa Kongreso. Mahigit 1,000 undocumented overseas Filipino workers sa Saudi Arabia ang nakatanggap na ng kanilang exit visa. Ito ay matapos ang isang buwang magmula ng ilunsad ng gobyerno ng Saudi ang kanilang amnesty program para sa mga iligal na nagtatrabaho sa kanilang bansa. Ayon kay Consul RJ Sumagi, mahigit 100 sa mga nakatanggap na ng kanilang exit visa ang nakauwi na sa Pilipinas kung saan sinagot naman ng gobyerno ng Pilipinas ang pamasahe ng mga ito. Umapela si Sumagi sa iba pang undocumented OFWs na samantalahin ang 90-day amnesty program ng Saudi para makauwi na ng Pilipinas. Bubuo ang Department of Labor and Employment o DOLE ng isang bangko at tatawaging OFW Bank na kung saan nakalaan para sa mga overseas Filipino workers at migrant workers na nasa iba't ibang panig ng mundo. Sa pahayag ni Labor Secretary Silvestre Bello III, posibleng sisimulan ito sa Setyembre habang inihanda na rin ang pag-issue naman ng OFW Identification Card para mas mapabilis ang transaksyon sa gobyerno at sa pribadong ahensya. 3 bilyong piso ang ilalaang capital pero maaari ding maging part owner ang mga OFWs sa pamamagitan naman ng pagbibigay ng capital sa OFW Bank. Idinipensa naman ngayon ng Malacanang ang desisyon ng Commission on Appointments na nagbasura sa konfirmasyon ni Gina Lopez bilang kalihim ng Department of Environment and Natural Resources. Ipinahayag po ito ni Presidential Spokesman Ernesto Abella kasabay ng paglilinaw sa pahayag ni Pangulong Duterte na nagkaroon ng lobby money kaya di nakumpirma si Lopez. Niliwanag ni Abella na nirerespeto ng Pangulo ang independensya ng Commission on Appointments. Aniya, ang layunin lamang ng komento ng Pangulo na mabigyan din na mayroon talagang vested interest sa paghirang sa mga opisyalis ng gobyerno. Gayunpaman, sinabi pa ni Abella na ito ay hindi nakabawas sa integridad ng makapangyarihang komisyon. Niliwanag pa ni Abella na ang di pakikialam ng Pangulo sa proseso ng konfirmasyon ni Lopez ay patunay na pagrespeto sa komisyon. Sinabi ng kalihim na ang ilang miyembro ng komisyon ay nagdesisyon ng naayon sa kanilang prinsipyo, sa kanilang konsensya at naipaliwanag nila ang kanilang mga boto. Hindi pinabayaan ni Pangulong Duterte si Gina Lopez. Ito po ang binigyan din ni Presidential Legal Counsel Salvador Panelo, kasunod naman ng aligasyon ni Senador Antonio Trillanes na tila pinakain umano ni Pangulong Duterte sa mga leon sa Senado si Lopez. Ayon kay Panelo, wala itong katotohanan. Katunayan nga, ni-reappoint pa ni Pangulong Rodrigo Duterte itong si Gina. Samantala, sinabi pa ni Panelo na posibleng may natanggap na impormasyon ng Pangulo kaya't nabanggit nito sa kanyang talumpati ang umano'y suhulan sa Commission on Appointments kaya't hindi na kumpirma si Lopez. You must remember that the President passionately, in fact, endorsed the DNR Secretary, but as he says, he cannot interfere with the function of a co-equal branch. But of course, he's open to criticizing that branch if he sees anything wrong with what. Dumalo po sa anibersaryo ng CHR nga po si Callamard kahapon. Inaasahan nyo ba ang pagdating niya? May formal invitation po ba kayo sa kanya? Wala po.
Opo. Actually, si Agnes Callamard ay andito dahil meron pong conference forum na ino-organize ang Flag Free Legal Assistance Group. Simula ngayong araw hanggang bukas para pag-usapan ng ang international experience on drug policy saka yung extrajudicial killings. Wala po kaming rektang abiso. Alam po namin may conference ang Flag, pero kung sino yung mga inimbita ng Flag na dadalo, hindi po kami nasabihan ng Flag. Ganun pa man, ginagalang po namin yan at syempre yung naganap kahapon ay ang pagdalo lang ng lahat ng delegado ng conference na yon doon sa aming anibersaryo. Dahil nandito na po sila. So Flag po ang nagbitbit sa event kahapon. That's right po. At wala pong direkta talaga or kahit napasabi lang, kahit hindi formal invitation, na umattend po si Callamard. Well, ang sabi po sa amin ng Flag, may mga bisita sila. At ang sabi nila, at so inaasahan po namin, mga 30 bisita po yan. Nagkausap po ba kayo? Nagkaroon po ba kayo ng pagkakataon na makausap po si Callamard kahapon? Opo, dahil siyempre, nung nalaman na po namin, nandyan siya, aminin ko po, medyo laking tuwa rin ko po. Dahil isa po kami sa nananawagan na dapat papasukin po si Agnes Callamard dito. Opo. At siyempre, sinunggaban ko na po yung pagkakataon, lumapit po ako sa kanya, kinamayan ko po siya at nagpakilala. Ano po ba ang inyong napag-usapan? Maaari niyo po bang idetalye sa amin? Nag-usap kami, nagsabi ko ako sa kanya, baka pwede kami magkaroon ng masinsinang pag-uusap. At sabi naman po niya, siguro habang nandito pa siya, ay pwede naman po kami mag-usap ng bagay-bagay tungkol sa mga kaganapan dito. Pero nilinaw po ng Flag, nilinaw na rin po niya, na yung kanyang pagpunta rito ay di sakot ng patuloy niyang hinihingi na paanyaya mula sa gobyerno. Kasi bilang special rapporteur, kailangan po niya ng official invitation para magawa yung kanyang mandato mula sa gobyerno. Dahil wala pa siyang official invitation, ang kanyang pagbisita dito ay yung tinatawag na academic visit. Hindi po ito official visit. At pagka academic visit po, yung anuman na marinig niya, makalap na mga balita at iba pa, hindi pa niya pwede ito ipasok sa kanyang official report. So kailangan pa rin po yung tinatawag na official invitation para makonduct niya yung kanyang duty as a special rapporteur. At kaya patuloy siyang humihingi ng ganon. Kung maalala po natin, inibitahan po siya ng gobyerno pero biglang binawi yung imbitasyon. Opo. Kami, sabi po namin, nandito na po siya. Baka maganda rin po, kung hindi man ngayon, ay sa ibang pagkakataon, ay mag-issue pa rin ang gobyerno ng official invitation. At duda ko, next week po sa Universal Periodic Review, pagharap ng gobyerno sa Geneva, palagay ko isa yan sa panawagan na gagawin ng international community na payagan na po ng gobyerno ang opisyal na pagpasok ng Special Rapporteur sa extrajudicial killings, itong si Agnes Callamard, para makonduct niya ang kanyang mandato. Kayo na po ang nagsabi na humingi po kayo ng panahon niya para magkaroon po kayo ng pagkakataon na talagang makapag-usap. Ano ho ba yung mga gusto niyong pag-usapan? Well, siyempre, pag-usapan po namin yung mga kaganapan patungkol sa patuloy na war on drugs. Ipabahagi po namin sa kanya yung mga ilang impormasyon na nasa amin. Pero
yung mga impormasyon po na ito ay sabihin natin makakatulong po sa kanya para mas may maunawaan at magkaroon ng konteksto. Pero ang kanya pakay po dito primarily ay itong komperensya.